guys, so today is another ride session with our housemates. Ayan sila. Ayan po sila. At nandito kami sa napakaganda Buhairah, Corniche. Guys, ito yung place kung saan tayo nag-drive before. Ayan. Can you see that view? So, ayan. Titigil ko na muna to bago pa ako ma-aksidente. Bye! Iwan na ako ng mga friends ko. Kasi ako, busy ako. Ayan, nakita niyong view, ganda. Busy ako sa pagbe-video. At naiinis sila sa akin kasi ako'y nahuhuli. Try natin humabol. Ganda ng view, oh. So, it's summer here. At medyo humid na. Dahil dun sa pag-bike natin, mahangin naman. So, ayan, hahabol tayo. Wala, kita nyo ba yun? Try natin humabol. Ayan. Wow. Ayan sila. Ayan po sila. Ayun. Ayan na, nakahabol na po. Hello. Ayan, so that's the end of it. Papawis muna. Bye guys, ito ulit ang view natin. Tayo sa dirt road. Ayan, kung makikita nyo, smooth ang daan. It's a shortcut. Nakaikot na natin ang Buhairah and we're on our way back. Mga kasama ko, mga pulang malayo na sila. Ay, puta. Guys, extra challenge to, ha. Take a video while riding a bike. Andito na tayo sa Flag Island. Ayun na sila. Kuya, wait lang. Diyan lang kayo. So, ayan. Ayan. So, nandito na kami sa Flag Island. Naikot na namin ng Corniche. Ayan. O sige, bye-bye na. Mamaya na lang ulit. Extra challenge ang mag-video. Hey guys, we're now here at Flag Island. Here in Sharjah. So, yan. May mga naka-bike, may mga naka-scooty. Scooty talaga. Scooter. Bakit ba ito tinawag na Flag Island? Ayan guys. Nakikita nyo ba yan? Diyan sa pole na yan ay may isang malaking flag. So yan. Bawal daw?
That's the amphitheater. May kainan. Ayan yung flag. Hindi nagwawagayway ang flag today. Hey guys! Say hello to the vlog! Busy po sila. Ayan. So that's the end of our Flag Island journey. Ang bilis kasi gabi na. So see you later guys. Daan tayo sa tunnel. Ooh. Ayan. Tapos guys, ang labas natin ito is Almontaza Park. So ayan siya. Hello po! Ayan, sama na tayo sa traffic so bawal na. Later!